On this occasion of the second anniversary of HBBC Australia Outreach, I bring to you the message of the Lord found in Matthew 13. Tumayo tayong lahat. Matthew chapter number 13. Babasahin ko po mula verse 1 hanggang 9. Matthew chapter 13, verses 1 to 9. Okay? If you are there, say aloud, Amen. Sa ating Bible, page 1085. Page 1085. Let's read from the Ilocano. Everybody read with me. Not just follow with your eyes. Lahat tayo magbasa. Ready? Go. Ket dayding aldaw, rimwar ni Jesus ti balay. Ket nagtugaw ti den na ti baybay. Ket dagiti umariwek-wek adat tao, imay da nga nagaribungbong ken kuana. Gapo na nga simbrek ti may sa abiray, ket nagtugaw. Ket amin dagiti adu adat tao, ket nagtakder da ijay igid ti baybay. Ket kinasa una ida, kadagiti adu abambanag, babaen kadagiti pangarig, agun kunana, adtoy ti agmulmula, rimwar nga agmula. Ket idi anagmula, dagiti daduma bukel, nagdisuda iti denna ti dalan. Ket dagiti tumatayab, imayda, ket kinanda ida. Ket dagiti daduma, nagdisuda kadagiti kabatuan, nga awan ti adu adagana. Ket timubuda anadaras, taawan ti nauneg adagana. Ngem idi nagtangkaya gen ti init, nalaylay da. Ket gaputawan ti ramutda, dagitoy ket naganguda. Ket dagiti dadduma, nagdisuda kadagiti kasisiitan. Ket dagiti sisiit, di makkelda, ket linepesda, ida. Ket dagiti dadduma, nagdisuda, tinasayaat adaga. Ket nang tedda ti bunga, dagiti dadduma, sangsangagasot. Sagsagasot, dagiti dadduma, saggiin ni mapulo, ket dagiti dadduma, saggatlo pulo. Ti adda ti lapayag na apagdengeg, dumngeg kuma. Agkararag tayo. Apo Diyos nga nilangitan, nagilang Diyos kami po ay lumalapit muli sa iyong trono. Hinihingi ang karunungan at pangunawa upang kami po ay lalo pang umangat sa aming pagpapatuloy, sa aming pananampalataya, maabot ang maraming kaluluwa at maging epektibo kaming mga mananampalataya sa mundong ito. Kami tinawag mong ilaw, pero kung minsan hindi maliwanag. Tinawag mong asin, pero minsan ay hindi maalat. Yan po ay sa kakulangan ng feeding of the Word of God. Kaya ngayong umaga, nais ko po ng aking pangangaral ay ma-identify namin ano ang problema sa aming puso, sa aming attitude, upang ang inyong salita ay dalisay at ang inyong salita ay magbunga sa aming puso at buhay. Salamat o Diyos. In Jesus' name we pray. Amen. You may be seated now. Tanging ang Biblia ang kaparaanan ng Diyos upang ang tao ay makakilala sa Kanya. Alam natin na sa umagitan ng Kanyang mga nilalang, nakikita natin ang katangian ng Diyos, na siya ay makapangyarihan, na siya ay marunong, na siya ay magaling, na siya ay very wise. Subalit, ang nakakapagbigay lamang sa atin ng totoong nilalaman ng puso at isip ng Diyos ay walang iba kundi ang Biblia. Ngayon, kung ang tao ay nais niyang makilala ang Diyos, ay wag lamang siyang pumunta sa bundok at pagmasdan ang dagat at pagmasdan ang kapaligiran. Kung ang tao ay nais niyang makilala ang Diyos, dapat po siyang tumungo sa Biblia at buksan, alamin, basahin ito upang lumalim ang kanyang pagkaunawa sa Diyos. Ibig pong sabihin, kung ang isang kagaya natin na believer kung tawagin o mananampalataya ay lalago, lalalim sa pag-unawa sa ating Diyos, ang susi po dyan nakadepende sa ating relasyon sa Biblia. Napaka-importante ang ating pag-aaralan sa oras na ito. Bakit, Pastor, maraming mga believers na kay tagal nang nag-a-attend ng church, pero wala ka nakikitang resulta sa buhay nila doon sa kanilang pag-a-attend ng church? Natanong nyo na po ba yon? Natanong nyo ba sa inyong sarili, bakit ang tagal ko nang nag-a-attend ng Baptist, ang galing mag-preach ang pastor, bakit hanggang ngayon ganito pa rin ang buhay ko? Hindi pa nakikita yung changes, hindi pa nakikita yung resulta ng salita ng Diyos sa aking buhay. Nakasalalay po yan sa ating attitude sa Biblia. Meron pong 4 na klase ng tao na tinukoy ng ating Panginoong Hesus sa kanyang parabola. Una po,
Ito ay nilagay niya sa kwento tungkol sa isang naghahasik ng binhi, farmer. Ang trabaho ng farmer, maghasik ng binhi. Ano po? Yung binhi, nahulog sa 4 na lugar. Merong nahulog doon sa nagdiso. Ano Tagalog tinagdiso? Ha? Ano? Dumapo. Dumapo. Okay. Parang langaw na dumapo. Parang ganon. Okay. Yung bang binhi, nahulog. Doon na lang. Nahulog doon sa wayside. Tabi ng kalsada. Ang karakteristik po ng wayside, siyempre, nasidsid. Kaya may katigasan po yan. So ang palintulad dito, yung seed, hindi po siya makapag-ugat, hindi siya lumago, kasi hindi siya makapenetrate doon sa soil, sapagkat matigas nga po ito. Makikita natin yan in a while. Yung pangalawa, nalaglag din doon sa mga bato. Maraming mga bato. May soil, pero mas maraming bato. Ang buhay ng halaman, soil. Di po ba? So, hindi ngayon siya lumago, hindi siya nagbunga. Okay? Pangatlo, yung pong, bago nun, tama. Pangatlo, yung pong nandun sa mga tinik. Nasabi ng Bible, lumaki yung seed, okay? Pero yung tinik, yun yung naging hadlang. Para yung seed, hindi na siya lumaki pa na nagpatuloy at nagbunga. Ibig sabihin, may harang. Amen po? May hadlang. Okay? Ngayon, yung pang-apat, yun po yung pinaka-produktibong lupa. So, doon sa 4. So yung una, wayside. Pangalawa, stony. Number 3, thorny. Yung pang-4, productive or good ground. Tignan natin kung anong klaseng puso meron ka, kung bakit hindi ka lumalago. At itong good ground, tignan natin yung katangian, at dapat meron tayo niyan para tayo lumago. First of all, let's go to that wayside ground. Ito pong wayside ground na aking tatawagin ngayon, indifferent hearer. Siya po ay indifferent hearer. Ano pong ibig sabihin ng indifferent? Pag ikaw ay tinawag na indifferent, ikaw yung klase ng tao showing no interest to the topic. Halimbawa, nagpipreach ako, if you do not find this interesting means it catches your interest. Merong something sa'yo na makakonect doon sa sinasabi, nakakatch yung attention mo, kaya nakikinig ka ng taimtim dahil merong bagay sa'yo na konektado doon sa kanyang sinasabi. That's what you call interest, point of interest. Pero ang problema sa taong ito, indifferent. Bakit pong indifferent? Walang interest. Kasi po, it cannot accommodate the seed. Naintindihan nyo? Unlike doon sa good ground, na sukay, na arado, iso nga bukel kakabsat, makapenetrate. Pero ito, hard. So, the characteristic of this indifferent hearer, his heart is hard. Matigas ang kanyang puso. Kalimitan po, nagpipreach ang pastor, magaling magpaliwanag, binibigyan niya ng sense, pero hindi mo napapapasok sa'yo yung turo ng pastor kasi matigas ang puso mo. Bakit matigas? May 2 pong rason kung bakit ang isang tao matigas ang puso. Number 1, because of sin. Marami kang mga ini-enjoy na kamalian o kasalanan sa buhay na ito. Kaya't pag nakinig ka ng preaching, yung idea ng message kontra doon sa gusto mong ginagawa. So you would rather refuse the message and enjoy your activities and habits. And the more you do that, your heart is becoming hardened. Kung natin no kati Ilocanong kakabsat, isuday jayan dete agkalyo. Ang ating pong skin, sensitive po yan sa init. Sensitive po yan sa tinik. But every time na iniapak mo yung paa mo sa mainit, sa bato, sa matigas, anong nangyayari doon sa ating dapan? Ano ba ang dapan Tagalog? Talampakan. Ha? Dapan, talampakan? Anong nangyayari doon sa yung talampakan? Nagkakaroon po nagiging manhid. Dumarating yung time na kahit iapak mo na siya sa bato, hindi niya na mararamdaman. Nagiging manhid. Bakit po? Because you have trained your feet to resist its feelings. So ito po yung tao na sana pwede siyang baguhin ng Diyos sa turo, pero dahil pinili niya by choice
Pinili niya yung kasalanang gusto niya, pinili niya yung pagiging materialistic, pinili niya ito because of the sins that he enjoyed to do and participate in his life. Kahit makinig, wala na yun, tumatalbog sa kanya. Yun po ang tinatawag na indifferent hearer. Ang nakakapanghinayang doon ay hindi po yung salitang naihasik sa'yo. Ang nakakapanghinayang doon, yung potential na ikaw ay magbunga, maging kagamit-gamit sa Diyos, maging blessing sa family mo, kung sana pinayagan mo ng salita ng Diyos ang mag-penetrate sa'yo, baguhin ka, sana maging blessing ka sa family mo, sa parents mo, sa kapatid mo, sa mga kaibigan mo. Sana makita nila si Kristo sa'yo. Sana yung blessing ng Diyos because of your obedience to the Word of God, mairaman da ko makakapsat, but you stop it because you keep hardening your heart. Ang nakakalungkot, kahit sinasabi ko ito, dinidescribe ko, alam mo na ikaw ito, pero hindi ka pa rin umiiling. You are not alarmed. Mga kapatid, nakakalungkot po, sayang ang buhay mo. Listen to me. Men shall not live by bread alone. Akala nyo pagka minsan, ang importante lang sa buhay pagkain. Men shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Kung hindi mo hinahayaan na ang puso mo ay tumanggap ng salita ng Diyos upang baguhin at upang makonform ka rito, mga kapatid, then you are only living on the physical realm of life, which is what we call survival. Ang usapin natin dito, mga kapatid, usaping mananampalataya. Believer, ligtas. Kaya nais kitang tanungin ngayong umaga, ligtas ka ba? Are you saved? Are you one of God's believers? Kaya tayo pong mga mananampalataya, mga kapatid, especially kung medyo matagal na tayo, dumating yung time na natuto tayong sumuway. Alam mo, yung isang beses lang na hindi ka nag-attend ng church, tapos inulit-ulit mo yan, tapos kinonvince mo ang sarili mo na okay lang yon, you are actually hardening your heart. At kahit nakikinig ka na ng preaching, mga kapatid, wala na. Alam mo yan, wala na. What is the solution to that, mga kapatid? Humility. Maghambol ka sa Panginoon at sabihin mo, Lord God, masakit yung narinig ko kay pastor, pero totoo naman. Ako na yung tinutukoy niya na hindi na nag-attend ng church at sinabi ko sa sarili ko na okay lang at parang feeling ko okay lang na hindi ako nag-attend. Kaya ngayon, kahit preach ng preach, magaling akong makinig, pero wala na sa akin yung message na yun. Nakakalungkot po na kalagayan ng Kristiyano yan. Maybe you are that wayside heart today. And you know, this is a dangerous soil. Okay? A hopeless heart, mga kapatid. So that is number one, indifferent hearer. Pangalawa, dumako naman tayo doon sa pangalawang klase ng hearer. Siya po yung sinabi ng Bible, tumanggap ng salita ng may kagalakan. Now, kalimitan po, wala namang Kristiyano, halos lahat ng aking bina-Bible study, pinupuntahan, kinakausap, pag ipinangaral ko ang Biblia, nagre-respond. Sadyang may mga tao na ang personality, mga kapatid, hindi kanya, anong tawag dito? Hindi kanya iti-turn down. Siya yung tao na kahit anong sabihin mo, sang-ayon sa'yo. May mga ganyang temperament ng tao. At dahil sa temperament na ito, ang tawag dito sa pangalawa, emotional hearer. Siya yung pag tinuruan mo, alam mo ang sabi ng Biblia, sasagot yan, kasya aya pastor. Pero hanggang doon lang yon. Hello? Kasi po, nagre-respond siya by emotion, not by understanding, not by commitment. Ang response po niya sa Word of God, hindi dahil makinig ako para mabago ako, matuto ako, lubago ako. Hindi po eh. Ang kanyang pakikinig lamang, front niya, emotional. Kaya sabi ng Bible, receive the word joyfully. Masaya. Ito yung nag-enjoy na nakinig. Ito yung umuwi. Alam mo, ang galing ng pastor doon, ang ganda ng paliwanag, napakaganda. Pero hanggang doon lang yon.
And I surely do appreciate when people who come to church go out and give a good comment about us and say, you know what, I like that pastor, he preached so well, he is a good expositor of the Word of God. Napakagaling magturo, wala ganapin. Maraming matutulungan ng pastor na yan. But if you look at the next part of his life, wala kang makikitang resulta nung tinuro ng pastor sa kanyang buhay. Pero all appreciation. All appreciation. Pag bibisitahin mo yan, anak makunam, di umaymot church di Sunday. All appreciation. Tapos tatanungin mo, so anong natutunan mo doon sa message? Basta, ang ganda ang galing niyang magpaliwanag Hanggang doon lang yon. And because of that being an emotional hearer, ang tawag dyan, shallow. Kaya po dito sa Baptist, hindi po tayo on the emotional side. Because that can make you shallow. Emotions are changeable. If relationship is based on emotion, it is shallow relationship. If commitment is based on emotion, like nag-commit ka dahil na-excite ka lang, palagay ko pag nausapan ka, na-realize mo, teka, ba't ba ako nag-commit doon? Nadala ako sa hype. It's a shallow. And so let's go deeper than being shallow. Let's go deeper than just being appreciative. We surely do appreciate. It's a big encouragement to me when you appreciate. Pero alam mo, ang totoong pagpapahayag ng appreciation doon sa narinig mo, makita dapat sa buhay mo. Paghalimbawa, tinuro ng pastor, mga kapatid, tayong mga Kristiyano, tanggalin na natin ang mga bisyo sapagkat una sa lahat, yan po ay nakakahadlang sa ating Christian testimony. Pangalawa sa lahat, yung ating isip na inclined sa mga bisyo, ibig sabihin, kontra yan doon sa nais ng Panginoon sa ating buhay. Alisin na natin yon. Nung nakinig ka, klaro siya magpaliwanag. Pero ang tanong, tatanggalin mo bang bisyo mo? Ititigil mo ba ang pagbibisyo mo? Yun ang tanong. Kasi kung hanggang appreciation ka lang, shallow ka. At mga kapatid, dito po sa ating church, ayaw natin na ikaw ay maging shallow. We strongly encourage you to get engaged. Na sa salita ng Panginoon, ma-engage ka talaga sa Bible. Na kung sinabi ng Bible, what the Bible says, that's it. Kaya tingnan niyo po, sa bandang huli, makinig po kayo sasabihin ko, masakit itong sasabihin ko, pero totoo, sa bandang huli, hindi mo rin maaasahan ang miyembro na emotional lang. Hindi rin maaasahan. Hindi rin maaasahan ang member na appreciative lang, pero hindi niya ginagawa ang turo. Sa bandang huli, titigil din yan. Sa bandang huli, look at what happened. Hindi nagpatuloy Kasi nung nandyan ang init, napakainit na, nakset. Bakit? Hindi na kaya ng emotion niya Emotion is very hard to sustain. What makes you happy is hard to sustain. Kung halimbawa, it's money that makes you sustain, naku, napakamahal niyan. Kasi pag wala kang pera, hindi ka na masaya. Kasi ang buhay mo nakadepende sa what makes you happy. Especially sa mga material na bagay. Kaya sa bandang huli, hindi maaasahan ng Diyos ang Kristiyano na emotional lang. Kaya kung ikaw ay sa umagang ito, ikaw yung Kristiyano na appreciative, amen. Pero sana, sabayan mo yung pagiging appreciative mo, the best way to truly appreciate what you heard is to apply it in your life. Kung totoong na-appreciate mo yung binigay sa'yo, isuot mo. Hello? Kung na-appreciate mo yung sapatos na binigay ng nanay mo, isuot mo. Huwag mo lang sabihin, ang ganda naman ng sapatos, di mo naman sinusuot. So kung na-appreciate mo ang binibigay ng Diyos na salita sa'yo, gawin mo. Makita dapat sa buhay mo. Hindi ka lang hanggang emotion because God knows He cannot expect anything from you. Sa negosyo, ganun din Hanggat puro salita lang yung customer mo, ang ganda naman. Pag hindi bumibili, wala kang gain doon. Hanggang appreciation lang Emotional hearer. Wala po siyang commitment. Pag pumirma na yan, nagbayad yan, yun. Sa oras ng isang Kristiyano nakinig at sinabi niya, pag uwi ko, tatanggalin ko na, itatapon ko na lahat ng worldly music ko. Pag uwi ko, mamaya pupunta ako ng lawag, bibili na ako ng palda.
Pag uwi ko, pambira, aayusin ko na magpapagupit na ako. Kasi itinuro ng Biblia yon. Pag ganun ho, may commitment, may makikita kang bunga at resulta. Pero pag pumunta yan, at sabi niya, galing ni Pastor, sarap mag-preach, sarap pakinggan si Pastor. Pero walang ginagawa, shallow. Hindi makakapagtagal yan. Okay, number 3. Nakita natin yung indifferent hearer, nakita natin yung emotional hearer. Pangatlo po, doon naman doon sa tao na sabi ng Bible, yung seed lumago. Kanya lang may hadlang. So hindi na siya makapagpatuloy sa paglago upang magbunga sana because it's being hindered. Naintindihan po ninyo. Ang sabi ng Bible, ang application po nun, the cares of this life and the deceitfulness of riches choke the word. May hadlang, may harang, may nakapara, may obstacle. Okay? Ano pong tawag dito sa number 3? Etong number 3, distracted hearer. Ibig pong sabihin, walang distraction sa kapilya. Pero sa buhay niyang literal at personal, mula Lunes hanggang Sabado, maraming mga distraction. Alam mo yan, kung ikaw ay Kristiyano, may mga hindi ka pa give up na bagay sa buhay mo, hindi mo pa sinurrender, you are not a victorious Christian. You just come to church for the sake of attendance, but your Christian life is not dynamic. The faith that you have is not bearing fruit. Christ is not seen that much in your life. You are not becoming a light like you should. You're not becoming a salt in the influence that you should be having. Why? Because you were not willing to let go of these things so that the Word of God could have its free way in your life. Naintindihan po ninyo? Therefore, the key between you and the Bible is your obedience. Yun lamang po. Kahit pa Bible ang Biblia mo, hindi ka naman sumusunod. Walang kwenta ng Bible sa'yo. Kahit nasa HBBC ka na, nasabi nga ng ibang mga churches, ibang klase yung church nyo, ibang klase ang pastor nyo, na-appreciate nila yung mga turo. Turo, napakaganda. Anong kwenta ng turo kung hindi naman makita sa'yo? Ang silbi ng turo, may matuto. Ngayon, pag hindi ka natuto, anong kwenta ng tagapagturo? So, pag may nagtuturo, dapat may natututo. Kanya lang po, hindi siya natututo. Bakit po? Sapagkat may mga distraction. Ang ibig sabihin ng salitang distracted is having one's thought and attention drawn away. He comes to church only to go home and be distracted again. He comes to church and focus on the pastor and let the Word of God so work in his heart only to go home to be distracted again. Ang hirap, kaya sabi ko nga po sa inyo, ang hirap magpakatotoong Kristiyano kung nasa maling barkada ka. Because you have a distraction. You have a hindrance. Mahirap magpakatotoong Kristiyano pag ang napangasawa mo, unbeliever. Kaya kayong mga dalaga binata, subukan nyo mag-asawa ng unbeliever. Kung seryoso kang Kristiyano, mahihirapan ka. Kasi malamang ngayon, sasabihin sa'yo, okay, payag na payag yan, pero malay mo, pag kinasal na kayo, pag kayo na, biglang sasabihin sa'yo, mula ngayon ha, walang church, ako ng tatay, ako masusunod. Tapos ka. Kung hindi ka serious Christian, sige, pagbibigyan mo na lang all the way. So anong nangyari sa Christian life mo? Wala. Anong napala ng Diyos sa lahat ng biyaya niya sa'yo? Wala. Nakakalungkot naman. Ulitin ko yun, sa lahat ng kabutihan ng Diyos sa'yo, wala siyang napala. Kasi mali ang desisyon mo sa buhay, you allow distractions to hinder you. Mga kapatid, kung bakit hindi ka nag-grow, hindi kasalanan ng Diyos, hindi kasalanan ng HBBC, you chose wrongly. Hindi wise ang mga decisions natin Hindi wise Nakakalungkot man isipin, pero totoo yun hindi wise Tapos may mga katwiran tayo behind it. May mga reasons tayo behind it. Ano mang rason yan, sasabihin ko sa'yo, if you want the way out, you will always have reason, and the world will always give you reasons to the way out. But if you choose to stay in, God's grace is sufficient. Yun lang yun.
Pag talagang inisip mo, aalis na ako, titigil na ako, magkukwit na ako, naku, sabihin ko sa'yo, iwe-welcome ka ng world. Iko-comfort ka pa niya na. O ano, hindi ka na nagbabaptis? O sige, dito na tayo. Sabi ko sa'yo, mas masayang friendship natin kaysa dyan sa baptis Pupunta ka dyan, pagagalitan ka pa ng pastor nyo, ganyan-ganyan. Iwe-welcome ka talaga. Mako-confirm pa sila lalo na tama sila. Pero alam mo, deep within your heart, you're not doing right. Pero sa kabila ng marami pong mga distractions na ito, sinabi mo, Lord God, I wait upon you. Kung nandito kayo kaninang Sunday school, pinaliwanag ko yung ibig sabihin ng wait upon the Lord. To attend to the Lord, sabi mo, Lord, marami akong mga problema, maraming mga suliranin, mga kabigatan ng buhay, pero Lord God, kakausapin kita, haharapin kita, tulungan mo ako. Paano ako magpatuloy na sumunod sa mga sinabi mo at utos mo sa akin, Lord? Listen to me. I-stress ko po yung halaga ng obedience. The secret to greatness in the Christian life is your obedience. I don't care kung libo-libo, milyon ang followers mo sa Facebook. Pag hindi ka sumusunod sa Biblia, failure ka. Totoo yun. Bakit si Samuel na bata pa lang, na-impress ang Diyos sa kanya at pinagpala, ginamit siya ng Panginoon greatly? Why? Because of his obedience. Bata yun, pero marunong sumunod sa Panginoon. Tayo, hindi natin alam paano sumunod sa Lord. Ang hirap. Kasi may mga katwiran tayo. Ang Biblia po, ina-addressan niya ano man ang katwiran mo. Pastor, hindi mo kasi alam ang mga problema ko sa buhay. So ano ngayon? Hindi ba sapat ang biyaya ng Diyos? Hindi ka ba niya kayang tulungan? Pastor, talaga, alam mo, pag ikaw nasa sitwasyon ko, mahirap. Alam ng Diyos. Kaya nga sabi ng Bible, come boldly to the throne of grace. Papayag ka na dahil lang sa problema mo, magbabackslide ka? Tatalikuran mo ang Diyos na napakabuti sa'yo? Tatalikuran mo ang Diyos na naglikha sa'yo? Tatalikuran mo ang Diyos na nagbibigay pagpapala, sumagot ng panalangin mo sa lahat ng kabutihan niya dahil lang sa isang problema, tatalikuran mo siya? Distractions. Are you following now? Ano tong mga distraction na makita natin dito sa taong ito? Sabi ng Bible, hindered by cares, the cares of this life. Ang ibig pong sabihin ng cares of this life, you care more about the things of this life rather than to the things in the next life or about God. Ngayon pong panahong ito, napakadami pong mga hindrances sa Christian life. Kamakailan lang, meron po akong na-research, okay? Kung bakit daw bumababa ang attendance sa mga churches ngayon. Makinig maigi. Bakit po bumababa ang attendance sa mga churches ngayon? Nakakalungkot man isipin, pero reality na bumababa ang attendance sa mga churches ngayon. Why church attendance is declining today? And I will tell you why you are declining in your attendance. But hindi ka na nag-church. Ito po ay isa sa mga reasons mo. Number 1, greater affluence. Ang ibig sabihin ng affluence, umangat ng buhay. Gumanda na, nakapag-abroad, nakalimot na sa Panginoon. Affluence. Are you following? Oo. Makikita mo mga kapatid, sa mga panahong ito, because of money, marami kang options Hello? Dahil may pera ka, imbes na pupunta ka ng church, pag wala kang pera, church ang pupuntahan mo Kung hindi ka sa church pupunta, doon sa uutangan. Kung wala kang pera. Pero ngayon, pag may pera ka na ba, pupunta ka pa rin sa church? Kasi yung pera mo, it will allow you to afford other options in life. Imbes ka ingkat kapilya, di ka pa nag-mall. Babang ka kapilya, nakaputputot, palit ka nga palit. Tapos kung uut pa ni pastor, ma-depress ka lagawin. Ingka lakpikni ka na, ma-relax ka pa Kaya naman ng pera mo. Diyan po ang delegado dyan. Mag-ingat po tayo sa tinatawag na affluence. Hello? Pangalawa pong reason kung bakit daw bumababa ang attendance, higher focus on kids' activities. A growing number of kids are playing sports, sabi ng article. And a growing number of kids are playing on teams that require travel. Pinasali natin ang mga anak natin sa sport. May team sila. Kailangan nilang bumiyahe, mag-travel. And most of the sports happen on weekend. And parents who can afford this for their children would choose sports over church. As a pastor,
pag tinitignan ko ito, you know what? Kinakabahan ako. Kinakabahan ako. Nakakakaba. Kayong parents, di ba kayo kinakabahan if you don't see your children here? Don't you realize that Sunday should be non-negotiable? And if he's not in church, he's somewhere else? Hindi ka ba kinakabahan? Naaalis sa kanya yung kaisa-isang virtue na kahit papaano, kahit hindi active yan, pero at least nandyan yan, nawala na sa kanya kaisang virtue na magkikip sa kanya yung isang non-negotiable na tinatawag. Na ngayon, hindi niya na hinahanap ang church. Pero pag sports, kahit maghapon, mga kapatid, hindi lang po attendance ang issue rito. Puso ang problema dito. At sa puso ang problema po dyan, pananaw ng tao. What is more valuable? Worship or sports? Ang isipin ng worship, halaga ng Diyos eh. Ganun bang pagpapahalaga mo sa Diyos? Babang kagis sport ti Domingo? Babang kagbabike ti aldaw ti Domingo? Ganyan bang pagpapahalaga mo sa Diyos? Is that how you worship God? Is that how you treat the God who made you? Is that how you appreciate the God who saved you? Magbabike ka pag linggo? That's how you worship God? Oh. Pangatlo, sabi ng article, bakit daw po bumababang attendance? More travel. Biyahe ng biyahe. Travel ng travel. Despite environmental concerns, travel is on the rise and most people are taking far more than the old standard of one vacation. Dati, one vacation a year, okay na yon. Ngayon, hindi sapat yung one vacation a year. More and more families of various ages travel for leisure. Even if just out of town. Diyan lang o sa Curimaw, sa Pagudpud, out of town. To go camping or to a friend's place for the weekend or weekend at lake. Nag-e-enjoy ka doon? Nandito ang Diyos. Nag-e-enjoy ka doon? When people are out of town, they tend not to be in church. Di kahit ka online, hindi na mag-participate eh. Pang-apat, mga kapatid, online options. Bakit bumababang attendance sa church? Online. Uy, wala ka nung Sunday. Nag-online naman ako eh. With the rise of online church social media, there have never been more opportunities for people to access. Alam nyo, sa mga brethren ng Australia, blessing ang online. Pero kung taga dito ka lang sa Bacara at nag-online ka, hindi blessing ang online sa'yo. Nagiging blessing lamang ang mga online to those who cannot be enriched dito sa ating physical gathering. Kasi nasa Australia ka, nasa Hawaii ka, nasa South Korea ka, nasa Amerika ka, miss na miss mo yung church mo. So at least sa online, you have a glimpse of what's happening in the church. Pero kung nandito ka lang sa Bacara, nag-o-online ka, hindi blessing ang online sa'yo, kapatid. Because you are estranging yourself from the physical fellowship of God's people. Tatandaan niyo po, mahalaga ang physical fellowship of God's people. Kaya nga salamat sa Diyos, kahit taga-Batak, taga-Barangay Kium, tong mga Agpawa family, sinisikap nilang makarating eh. Pwede naman na silang manood na lang doon, di ba? Doon, Tito Jerry? Oh, pero sinisikap nilang pumunta rito eh. Bakit po? Siguro hindi pa nila maunawaan lahat, pero alam nyo, you will reap the blessings for coming here. Alangan naman na nagsasakripisyo ka para sa Lord, tapos wala siyang i-reward sa'yo. God is a faithful rewarder of those who diligently seek Him. Tapos ikaw nandyan ka lang. Oh, nandyan ka lang, dito ka lang, malapit lang. Tapos online. Ibig sabihin mga kapatid, hindi mo ma-prioritize ang pumunta rito. Oh. Ano pa mga kapatid? Marami pa. Oh. Failure to see a direct benefit. Ang nakakalungkot ngayon, mga kapatid, at mga Kristiyano, sineself-direct nilang spiritual growth nila. Hindi nila kailangan ng pastor, hindi nila kailangan ng church. Bakit? May Google naman eh. Ang pastor niya si Google. Ginugoogle niya ang spiritual growth niya. Mga kapatid, kailanman, hindi po si Google ang pastor. Walang tinawag ng Diyos na Google para magpastor sa'yo. Meron siyang tinawag na lalaki para pangunahan ka. Kaya tingnan nyo balikan natin, marami to. Pero next time na yung iba para at least
Meron akong i-discuss pa next time. Okay? Tignan niyo po. Ang sasakyan ba blessing o hindi? Tanungin ko kayo. Ang sasakyan ba blessing o hindi? Pag kayo pumunta sa akin at nagpa-pray ng sasakyan, ano pong tawag niyo doon sa sasakyan na yon? Blessing? Blessing o hindi? Okay. Alam niyo ba, na kahit may sasakyan ka, pwedeng naging hadlang yung sasakyan mo sa pagpunta mo ng church. Bakit? Kasi yung sasakyan mo, kaya kanyang dalhin kahit saan. So, imbes na sa church ka pumunta, dahil may sasakyan ka, you had an option to go where? Punta ka ng Solsona, punta kung saan-saan. May sasakyan ka eh. Kung papaano na yung walang sasakyan, naging hindrance sa kanya, yung kawalan ng sasakyan, kaya hindi nakapunta ng church, yung may sasakyan, naging hindrance din sa kanya, yung sasakyan, kasi hindi nakarating ng church. Bakit? Dahil may sasakyan, pwedeng pumunta ng pagudpod, imbes na nag-church. So ano po talaga, kuya? Ano ba talaga ang issue? Mindset. Mindset mo lang. Ang daming ang galing Tingras ngayon, no? Ginamit ang sasakyan para pumunta rito. Mindset lang yun eh. Pero ano, distracted tayo, di ba? Mga kapatid, pag uwi nyo, evaluate nyo yan, mga distraction sa buhay nyo. Sayang ang panahon mo. Sayang ang buhay mo. Life is very short. If you want to make the most out of it, ito po ang susi dyan. Thou shalt meditate day and night and observe whatsoever God has commanded, and you will make your way prosperous, and then thou shalt have good success. It's all about your attitude to the Word of God. Your obedience to the Word of God. Cares. Pag sinabing cares, mga pangangailangan. Hindered by the deceitfulness of riches. So nakita nyo, man is a good servant, a bad master. The love of man is the root of all evil. To summarize everything, the last is the best. Productive hearer. He always responds to the Word of God with a positive attitude and spirit. Sabi niya, Lord, kung yun pong utos mo, maraming mga kinakailang i-adjust ko sa buhay ko. Kailangan kong gagawin yan para masunod kita. Are you willing to make those adjustments? Nawatan niyo, kapsat? Kasi i-modify mo yung life mo eh. Gagawa ka ng modification. Parang sasakyan. Kung i-modify mo yan, may i-adjust ka. Tama po ba? Minodify mo, nilagyan mo ng malaking gulong, may adjustment yon. Ano usam di tagtag na, di ba? Kasi laki ng gulong mo eh, manipis eh. Di ano usam di tagtag na, ang tawag doon, tiis pogi. Di baling matagtag, pogi naman. So you're willing to adapt that. You adapt that, di ba? Ini-endure mo yung tagtag, di bale na, at least pogi yung sasakyan mo. Eh bakit sa Christian life hindi mo ma-apply yun? Di baling hindi ako naka-join, di baling nawalan ako, di baling naikapisak, naka-attend naman ako ng church. Nasunod ko naman ang Panginoon. You see that? Productive hearer. Let us be dedicated to the Word of God and let us be doers of the Word of God. Napakasimple po ang message na to. But until that you see yourself in one of these, at pag nakita mo ang sarili mo dun sa una, pangalawa o pangatlo, ikaw yung indifferent. Ikaw yung may sinabi, narinig ka sa pulpit, pero binaliwala mo, ang epekto sa'yo nun, tumitigas ang puso mo. Or ang nagpapatigas sa'yo, relihiyon mo. Ayaw mong tanggalin yung tradisyon mo. Narinig mo na kanina, kung may mga bisita ngayong umaga, narinig nyo na, papaano ko ipinaliwanag. Pero pag uwi mo, yun ka pa rin, wala ka talagang pupuntahan. Hindi ka lalago. Ikaw yung emotional hearer, galing mo mag-appreciate. And we surely do appreciate that. It makes gives a great encouragement. Pag sinabi ng isang pastor, you know what? I was so blessed with your message. Pag pray mo ako, gusto kong makitang mangyari sa aking buhay. Pero kung wala yun, emotional hearer ka. Third is distracted. Maraming distraction. Di ka makita sa church, lulubog lilitaw ka, on and off. Nakapuot ka ba iti, barko lulubog lilitaw, submarine lang ang alam ko ha. Hindi bagay sa Kristiyanong lulubog lilitaw. Dapat puro litaw. Kung lubog, puro lubog. Amen po ba? So pag totoo ka, kung Christian ka, identify mong sarili mo kay Kristo, patutuhanan mo yan sa buhay mo. Simulan mo. Amen? Ngayon, ang gusto ko, kasi nakikita ko yung iba sa inyo, nakikinig.
Meron akong naiwan. I believe, ang preaching na ito, nakapag-iwan ng desire sa puso nyo. Ang kulang, determinasyon. Tama ba? Ang gagawin ko sa inyo, bibisitahin ko kayo. Pupuntan ko kayo sa Pasyukan, pupuntan ko kayo sa Bintar, pupuntan ko kayo mga taga-Bacara, bibisitahin ko kayo. And through the engagement with me and you, encouragement namin sa inyo, we hope you will grow. Kasi kung hanggang dito lang tayo, nakinig kayo, may decide na kayo Pastor, na-touch mo yung puso ko doon Pero walang mangyayari yan until pupuntahan kita. Mag-uusap tayo. Tutulungan kitang lalago. I-encourage kita. Sabihin mo ang mga struggles mo. Let's talk and let's pray together and see you grow. But that's what we are going to do this week. Bibisitahin namin kayo. And I want all the key people there to visit the members. Kayong mga leaders, visit them. Talk to them. Engage them sa salita ng Panginoon. Don't let this message pass na walang accomplishment na gagawin. Pag dito lang, nakinig ka lang, I'm telling you, ulitin ko, may desire ka, walang determination. So, pupuntahan namin kayo. Yung mga taga-Dingras, taga-Lawag, pupuntahan ko kayo. Willing ba kayo? Yung mga taga-Dingras, willing ba kayo? Amen? Paalam to ni Tita Teresa, kini Tito Moises, si Dingras dito. Puntahan natin sila. Ito mga taga-Lawag, pupuntahan namin kayo. We'll visit you. Kasi uuwi kang, ganda ng message ni Pastor, but you don't know how to really apply it in your life until the pastor comes and help you. We will assist you grow. Saan ka nakakita ng ganyan? Dapat na po uta makastang relihiyon, umay nakabisita ang the church leader, tapno tulungan naka-grow to spiritual. Biruin mo yun. Amen? Congratulations sa HBBC Australia. Sana po hindi kayo maging indifferent hearer na sa kakasaway mo sa salita ng Diyos, di mo na malayan, kalos ka na, tumigas ang puso mo na kahit anong pangaral ng pastor, wala nang epekto sa iyo sapagkat kimalyo iti pusom. Sana huwag kayong emotional hearer na hanggang doon lang kayo sa appreciation. The best way to appreciate the teachings of the Word of God is to apply it in your life. Sana hindi kayo maging distracted. Alam ko sa Australia, maraming options dyan. That you would rather be at the mall than be in church. Kasi sa mall, makaka-exercise ka na, naka-relax ka na. Pag sa church, nakaupo ka lang, nanonood ka lang, naintindihan ang ibig kong sabihin. Okay? Or maybe material things. May pangarap kang yumaman. Yung sabi ng pastor, kapatid, tumulong kayo sa church, ganito, ganyan. Sabi mo, pampira, paano ko makakakommit? Ang dami kong commitment sa labas. Be careful of making so much commitments. Limitaran nyo. Tapno, dawaya ti apo nga, makapag-commit kay kingkuana, kakabsat. Because kung tanggap ka ng tanggap, hindi ka marunong tumanggi, walang mangyayari sa spiritual growth mo. Pang-apat, productive. So let's all aim to become productive hearers of the Word of God. And all of God's people say, Amen. Tumayo tayong lahat. Let's pray. Heavenly Father, marami pong salamat sa amin pong narinig na mensahe ngayon. We are challenged and encouraged to become a productive hearer. Nakakalungkot, Panginoon, na maraming mga churches ngayon ang bumababa ang attendance dahil po sa mga realistic reasons na yon. Totoo, Panginoong Diyos, nasa Biblia yan Sabi mo, cares of this world, deceitfulness of riches, mga napakadaming distraction, Panginoon. Kailan kaya namin siseryosohin ang aming spiritual life? Kailan kaya namin sasabihin na, Lord, I surrender to you. I yield my life to you. I'll say yes to your will and to your way and not my will and my way anymore. Lord, sana po, we will make that decision today. And we say, I have decided to follow Jesus, no turning back. I'll say, yes, Lord, yes, to your will and to your way. When your Spirit speaks to me with my whole heart, I agree. And my answer will be yes. In Jesus' name, amen.